guys, welcome back again sa ating channel, no. Ngayon meron po tayong i-repair, no, itong amplifier na to mga guys. At tinanggal ko na sa kaniyang box, no. At yung problema niya mga guys, no, naghahaming po siya. At parang mukhang na-repair na pala to mga guys, no. Yan, no. Meron na siyang mga connection dito, no. Tinanggal ko yung tape niya. At wala naman, no. Naka-connect naman siya, no. Hindi ko alam bakit pinutol to siya, no. At ngayon ipaparinig ko sa inyo mga guys, no, yung actual na problema niya. Ayan mga guys, no, nakauna po yan. At yan lang po yung maririnig natin, no. Parang grounded lang siya. At mamaya mga guys, no, i-update ko na lang kayo mamaya mga guys, no, kung ano yung talagang sira nito. Welcome back guys, no, sa ating channel. At ngayon mga guys, no, i-update ko na kayo mga guys sa ating gawa ngayon, no. At yung salarin pala niya mga guys, kung bakit siya naghahaming, no, dahil po yung mga hinang niya, no, may mga groove na po talaga sa gitna. At nag-lose contact na siya, no. Lalong lalo na dito sa may mga bandang power transistor. At yung mga parts nito, no, mga bago pa naman at wala namang sira, no. At ang ginawa ko lang nito mga guys, hininang ko lahat, no. Rine-solder ko lahat dito. At dito, no. At mukhang gumana naman siya at hindi na siya naghahaming. Ngayon i-on natin siya, no, para marinig nyo mga guys. Ayan mga guys, no, naka-on na po siya. At talagang naglo-lose contact lang siya, no. At maya mga guys, no, i-test natin to. I-play natin, no, kung okay na ba yung kaniyang sounds, no. Yan. Ayan mga guys, no, i-test na natin tong ating ni-repair na amplifier mga guys. At gamit nitong ating cellphone na ginawang video recorder, no. Dito din tayo magpi-play mga guys, no. At ayan, no, naka-play na po yung ating music. At lakasan natin yung volume, no. Mukhang na-post. Play natin. Ayan. Ayan mga guys, no, naka-on na po siya. At mukhang gumana yung ating amplifier na ni-repair ngayon mga guys, no. Sana hindi tayo magka-copyright ni YouTube, no, itong ating na-play na music ngayon. Ayan mga guys, no, okay na po yung ating na-repair ngayon. Mukhang gumana na siya, no. At ayan, no, dito lang muna nagtatapos yung ating videos ngayon mga guys, no. Hope you enjoy my video mga guys. At paki-share na lang din, no, at like yung ating video ngayon. At salamat, no mga guys.